Mga minamahal, ganyan ang pag-ibig ng ating pinakamamalapayan sa lahat ng tao na kanya nilikha. Mga minamahal, kung bakit siya ng katawan tao. Mga minamahal, nang dahil dyan sa mga wala ng pag-asa upang magkaroon ng pag-asa. Mga minamahal, kaya po, mga minamahal, maganda po ang ating mahal na kapatid ay pinagpala po, mga minamahal, na maghahayag ng ginawa ng Diyos sa kanilang buhay, mga minamahal. Aking babanggitin po ang apat po na pinagpala upang sila po, mga minamahal, ay makapaghanda, mga minamahal. Aking una magpapatuto po ang ating brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Sundan po ang ating beloved sister Norma Binluan. Sundan po siya ng pangatlo, ating beloved brother Fernando Guzmatan. Nung huli magbabahagi po, mga minamahal, ang ating kapatid, ating beloved sister Corazon Soto. Aking tinatawagan na pang una magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdagila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Odin Pitcher. At sa inyo po lahat, kung minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga mala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, na ang aking mahal na asawa, ang unang nasib po, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na siya po ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, mga minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, hanggang na aking pinapagalitan ang aking mahal na asawa noon, minamahal, sa kanya pong pagdalo dahil po hindi ko po naintindihan itong banal na gawain noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, dahil po sa kanyang panalangin, na ako'y makasama niya, minamahal, at yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po noon, minamahal, andyan, minamahal, na nung ako'y hindi pa nakumberte, minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan ang pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Lalong-lalo na pagkaganitong mga bakasyon, minamahal, andyan yung mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus na tayo ay napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. So noon po, minamahal, sa aking pong buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inasahan, minamahal, dahil po nung ako'y sumundo dito sa ating banal gawain, nung kami po kinahabagan po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, andyan na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon, minamahal. Napaghinto ko po yan sa ating drive po, minamahal. Na yung pong isang lalaki ay sabi po niya ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Na yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Nung araw na yon, minamahal, kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa atin, minamahal, na tuwing tayo ay alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na insidente hindi ko rin sukat nakalaing pangyari, na sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi na iyon, minamahal,
kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Amen. Panginoon Praise the Lord. na wala Thank you pong so anumang much. tinamaan sa aming sambayan ng gabi na yun, minamahal. Praise the Lord. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa amin, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay, minamahal, na bagamat ako'y nag-iisa sa aking tahanan, minamahal. Andiyan ako po'y kinahabagan po na ating pinakamahal na Panginoon na binibigyan ng kalakasan ng pisikal na pangatawan. Andiyan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito naman po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. po. Praise the Lord. Parapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless. Beloved Brother Mario Fernandez. Bali, makinig po kayo mga minamahal. Lahat po ng pinapatutunan ng aming mahal na kapatid yan po ay nakasaad sa banal na kasulatan, mga minamahal na pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal kong kapatid, mga minamahal, laging bago po ang patutong ito, mga minamahal, para sa atin mga minamahal. Laging bago ito, mga minamahal, at hindi tayo dapat manghina at manlupaypay, mga minamahal, sapagkat ito'y dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Binluan. Sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeida. At ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Amen. Pastor Praise Lina the si Lord. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyong mga kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Una kong pong ipinapasalamat dahil noon po talagang nandyan po ang aking pag-uugali na hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Talagang dyan din po ang bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada, umiinom po ng gin. Alam niyo po, palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan na aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, ako po'y binago. Inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Amen. Pagmumura Praise po, the Lord. pinalitan So po much, ito ng praise pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi rin po ako marunong na manamit ng mahaba. Maiksi, talagang nakashort, naka-sleeveless, lahat yan. Inalis po, talagang pinalitan po ng may kabanalan po. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ipinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil year 1998, talagang nagpapasalamat po ako dahil andyan po ang kagalingan ko po dahil nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po, ako po nag-bleeding na akala ko po sa oras na yun ako na po ay mamamatay dahil po talagang dumating sa punto na wala po akong hininga, wala po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Amen. Praise the Lord. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon so much, Jesus. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po, dahil di ko po sinabihin na ako po dalhin po sa hospital po, bagamat mahina po ako, ang aking mga kapatid, sila po, dinala po ako sa hospital. Alam niyo po, talagang andyan,
ang mga doktor, ginawa na po ang lahat ng kaparaanan dahil ang sabi po ng doktor, tumor daw po ito sa matris. Talagang wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po, talagang chine-check up. Inobserbahan po, alam niyo po, sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Dahil po ang nakita po talagang mayroon pong bukol-bukol pa po, yung mga parang malilit po. Sabi po nila, ako po'y uoperahan, pumaling. Alam niyo po, sabi po nila, lumabas ka muna at kay magpahinga at ikay bumalik. Sabi po ng doktor, alam niyo po, nung ako po'y lumabas po, maraming gamot po na binigay po ng doktor. Alam niyo po, andun po ako sa bahay, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko po na cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko po noon ang mamamatay ka lang. Pero may plano pala ang Diyos. Higit po pala ang buhay na walang hanggan. Kaya yan po, ang sabi ko po sa aking bilabad ate, dahil nandun na po ako sa bahay, pinasyalan po ako. Ang sabi niya, sumama ka, sabi niya sa akin. Sabi ko po, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, dahil takot na takot po akong gumalaw. Doon lang po, nakahiga. Umiiyak po ako sa pinakamamahal na po Jesus, dahil sabi ko po, pag ako'y nawala, sabi ko po, kawawa po ang aking anak, 5 po sila, ako lamang po ang naghahanap buhay, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Alam niyo po, sabi ko po sa ate ko, ate, hindi ko po kaya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po ang sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban. Alam niyo po, pagdating ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po ako, nagpuri. Talagang nandyan po, dahil mga kapatiran talagang nagpupuri, talagang sinunduan ko po sila na nagpupuri din po ako. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko na namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses, samantalang nandun lang po ako sa bahay, nakahiga. Napakabait po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na po Jesus. Dahil po nagpatuloy po ako nung nakalundag po ako, talagang pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po, ang aking sakit na cancer sa matris, ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Napakabait, napakabuti po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po, binubulay-bulay ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil kanina po talagang naramdaman ko kung gaano kabait, kabuti, hindi po ako pinabayaan. Na bagaman tumanas din po ako ng pagsubok, pag-uusig, hindi ko po yung tinignan dahil po mahirap po ang aking buhay. Yun nga po, ang aming bahay butas-butas, di ko po yan mapagawa. Dahil nakatinda po ako, pinambibili po namin ng pagkain. Talagang yan, butas po, tumutulo po yan. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po, talagang tunay po sa ang pagbibigay po, totoo, susi ng pagpapala. Amen. Dahil Praise the dyan Lord. po ako So, pinagpala. Ang aming bahay ngayon, talagang nagawa na po, bato po, hindi na po tumutulo, bagamat di pa po tapos. Pinakasalmatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi na po kami nababasa. Maraming salamat. Pinagpala rin po ako ng motor po na brand new po. Yan po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Tunay po, napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi po ako karapat-dapat. Pero dyan po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa unang palayan po ng ating bilabad pastor, kabalikat po ng ating bilabad mamang gagawa, tunay po, nandyan po, napakabait
kaligayaan. Nagpapasalamat po ako dahil andyan, great provider po ang ating pinakamamahal na Jesus. Sa pag-iingat din po, pinapasalamatan ko po yan dahil po ang aking anak, kinagot po ng ahas na talagang alas 9 po yan ng umaga, alas 12 po pumunta po sa aming bahay dahil diyan po nakatira sa Barangay Malacanang, sa aming Barangay Tandok, talagang nakadrive pa po ng motor. Alam niyo po, pagdating niya po, sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas, sabi niya. Alam niyo po, sa takot niya, binalot niya po yung paa niya po, yung kagat ng ahas na nung pinakita po sa akin, nakita ko po ang yung kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, dahil natatakot po siya, nanginginig, sabi ko po sa oras na ito, kung tumalab yung kamandag, sabi ko minuto lang, wala ka na. Pero sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus sa pag-ingat, tuwing nakadalo po tayo 3 times po a week, sumusunod sa kalooban po ng ating pinakamamahal na ating mga anak, iniingatan po sila. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, maging sa aking manugang po na siya po'y may bato sabdo. Ngayon na po talagang nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po ang kanyang sakit, yung bato sa abdo, nagpa-ultrasound po siya, wala na po, nilinis na po, talagang nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat Praise sa the lahat Lord, praise na the Lord. mamiyay at pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang espiritual. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, beloved Sister Norman Bilnuan, sa pinagpalang buhay na patutuo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. At sundan po siya ng huli magbabahagi ating beloved Sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Amen. Praise Ang the Lord. pinakamataas na papuri at pasamba, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal Panginoon Jesucristo lamang po, mga minamahal. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal Evangelist Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa pag-alaala na iniwan sa atin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanilang pamilya, mga minamahal. At ganoon din po sa ating mga pastoral workers, sa mga beloved elders, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang anak, manunugtog, mga awit, sa inyong lahat mga kapatiran na narito. Praise the Lord po. Ako'y bumabati ng isang magandang hapon na po sa inyong lahat, mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, upang siya'y luwalhatiin, pasalamatan kung paano niya po ako binago at pinagaling ang aking mga karamdaman sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Nung araw na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako po ay mayroon din reliyon, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan po, mga minamahal. Doon po ako nagkaisip, mga minamahal, hanggang magbinata, mga minamahal. Nasa akin po ang mga bisyong ito, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga minamahal, paglalasing, mga minamahal, nasa akin na po ito, mga minamahal. Barkada, mga minamahal, nasa akin na rin po ito, mga minamahal. Paghitit ng marijuana, nasa akin na rin po ito, mga minamahal. Wala pong pagbabago ang aking buhay, mga minamahal. At ganoon din po sa aking mga karamdaman, mga minamahal, na dumapo rin po sa aking katawan, mga minamahal. Ito'y mga lagnat, mga minamahal. Sakit ng ulo, mga minamahal. Himatayin, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Wala pong kagalingan po, mga minamahal. Sapagkat ang turo ng reliyon po, mga minamahal, ay ito'y ginawa po ng
hindi turo po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, na patrobol po sa dako po, sa aming lugar, mga minamahal. Ako po ay isang sa inuman, mga minamahal, doon po, mga minamahal, hanggang sa ako po, mga minamahal, dinala po sa dako po ng Masinloc po, mga minamahal. Doon po ako minamahal, ang aking buhay talaga, mga minamahal, wala na pong pag-asa sapagkat wala na po akong kapayapaan sa aking puso't isipan, mga minamahal. Ang aking buhay talaga, mga minamahal, ay hindi ko na po maisip ang mabuti, mga minamahal. Hanggang po ako po ay nakulong ng 1 buwan, mga minamahal, sa dako po ng Masinloc, mga minamahal, sapagkat ako'y napaaway sa isang manggagawa, mga minamahal. Ako po, alas 12 ng gabi po yung mga minamahal, ako po ay dinala dito sa Masinloc po, mga minamahal. Hanggang umaga po, mga minamahal, namasmasan na po ako, mga minamahal. Ang sabi po ng aking mga magulang, aking mga kapatid, ano po ang ginawa mo, ba't ganyan ka? Sinabi sa akin, mga minamahal. Sa aking isipan, mga minamahal, ako po'y nagsisingunit, tuli na po, mga minamahal. Hanggang naayos po nila ito, mga minamahal. Ako po'y umuwi dito po sa dako po ng San Carlos, mga minamahal. Yung po, dala-dala ko po yung mga bisyo na po, yung mga minamahal. Wala pong pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Mas lala pa, mga minamahal. Nasa lansangan po ako sa mga barkada, mga minamahal. Inuman, nasa labas po, mga minamahal. Pagpunta sa mga biraos, mga minamahal. Yan po sa aking buhay, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Meron po akong kapatid, mga minamahal, na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nanyayahan po ako dito sa gawain pong ito, mga minamahal. Overnight prayer po, mga minamahal. Mga minamahal, yun po, mga minamahal, pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, may naramdaman na po ako na isang bagay sa aking katawan, mga minamahal, na isang malamig, mga minamahal. Ang mga kapatiran po nagpupuri sa Diyos, mga minamahal, na nasa gitna na po ako, mga minamahal. Naroon po sa kalagitnaan po yun, sa Solinsong po, mga minamahal. Ako po ay luha, mga minamahal. Ang luha po yun. Hindi ko po mapigilan sa aking sarili, mga minamahal. Yung po tuloy-tuloy po yung mga minamahal. Pero ang luha po yun ay kagalakan sa akin puso, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hanggang sa umaga po, mga minamahal, pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi na po ako nag-alinlangan, mga minamahal. Nagpabautismo po ako, mga minamahal. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa pamagitan ng tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, naramdaman ko po ang kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Umuwi po ako na galak sa aming bahay, sa aking pagtulog, mga minamahal. Yung tulog ko po ngayon, parang bata po ako natulog, nung gising po ako, wala po akong problema, mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy na dumalo sa gawain ito, 3 bisis po, mga minamahal. Wala pang oras na gawain, mga minamahal, nandito na po ako sa pintuan, mga minamahal, naghihintay ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung po ang nararamdaman ko sa pagpupuri, mga minamahal, naroon po ang kagalakan ko, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo sa pagbabago ng aking buhay. Na dati-dati wala na pong pag-asa, wala pong kapayapaan sa aking puso at isipan, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Ang ganun din po ang aking karamdaman na sakit ng ulo po, mga nadala po ng aking pag-iinom. Ito po, mga minamahal. Wala na rin pong karunasan po ito, basta itong karamdaman pong ito, pag sinusumpong ito, talaga nabibiyak po itong ulo ko, mga minamahal. Subalit ng aking tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, nakatayo po, mga minamahal, nagpapatuloy sa habag ng Diyos at panalangin ng ating matuwid na nilangisan ng ating beloved Pastor Wildy Almeida. Salamat sa mahal na Panginoon, ang pag-asang ito na buhay ng mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko ang Diyos na buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, pinapasalamatan ko ang aking kalakasan, physical na pangangatawan, mga minamahal, pag-iingat ng Diyos
Diyos sa aking araw-araw ng pamumuhay sa pagpupuri, pasalamat, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus. Naghihintay ng pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa huling araw. Mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos ay nanatili sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, beloved brother Fernando de Guzman, sa pinagpalang buhay na pagtotoo. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo. Ang aming namalaking tinatawagan na po ang ating beloved. Ang huling magbabahagi po, ating beloved Sister Corazon Soto po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at paparangal tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeda. At sa lahat po ng mga Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong dakilang Diyos, sa lahat po ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay, na ako po'y nakakilala po sa gawaing ito, sa karamdaman po ng aking mahal na asawa noon, na siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po dahil po nasira na po ang kanyang kidney, kung saan nakakaranas po siya ng pagmamanas po ng katawan at nawalan na rin po siya ng paningin po, mga minamahal. Isang kapatiran po, mga minamahal, ang nagbahagi ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. At hindi po kami nagdalawang isip po, mga minamahal, na sumama po sa kapatiran na ito. At nung tinanggap po ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, siya po ay pinalakas po uli at nadugtungan pa po ng 2 taon po ang kanyang Amen. buhay. Praise the Lord. Ito po Thank ay you so much, labis-labis Jesus. ko pong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, bagamat andyan po na nasa piling na niya po ang aking mahal na Amen. asawa. Praise the Lord. Hindi po hadlang sa akin po, mga minamahal, na hindi po ako magpatuloy sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon Hesus. Dahil po, mga minamahal, dito ko po nasaksihan po ang mga himala ng ating dakilang Diyos, na ang mga lahat ng mga karamdaman dito po na mga karamdaman po ng mga kapatiran, ito po ay pinapagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Praise the Lord. Pagbabago din po ng buhay po, mga minamahal, dahil po ito rin po ay nangyari din po sa akin, mga minamahal. Dahil po dati-dati rin po, mga minamahal, andyan po na may mga taglay-taglay po akong sakit noon. Mayroon po akong sakit na high blood, arthritis at nervyos po, mga minamahal. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, sa una dalangin po ng ating pong beloved Honorable Pastor po is Evangelist Wildy Estrada po, at sa lahat po ng ating po mga manggagawa, ang aking mga nabanggit na sakit po, ito po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Hallelujah. Hesus. Praise the Lord. So, Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos po, mga minamahal. May share ko lamang po sa inyo, mga minamahal, nung baguhan pa lamang po. Ako po ay nakasaksi kaagad po ng mga himala at pagpapala po ng ating pong dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po, nung hindi pa po ako naglilingkod po, mga minamahal, mayroon po akong isang anak noon, mga minamahal, talagang ilang taon pong standby po ito, mga minamahal. Wala pong trabaho. Dahil po, siya po ay high school graduate lamang po, mga minamahal. Hindi ko naman binababa po ang mga high school graduate po dito po, mga minamahal. Dahil po ang tinataas ko po dito, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Siya po ang aking pinupuri po dito, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na ang himala ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal. Nung siya po ay nag-apply po, mga minamahal, andyan po na siya po ay natanggap agad sa trabaho po, mga minamahal. Praise Ito the po ay Lord. aking Praise the nasaksihan Lord. po dito Jesus. sa aking paglilingkod po, mga minamahal. Bilang
high school graduate lamang po mga minamahal. Ang trabaho niya po, delivery boy po mga minamahal. Subalit, hindi ko rin po ibinababa po ang delivery boy dahil marangal na trabaho din po mga minamahal. Subalit, andyan po ang patuloy na pagpapala po ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Dahil po, ilang buwan lamang po ang aking mahal na anak po sa kanyang trabaho mga minamahal. Andyan po na, siya po itinaas po ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Isus. Ginawa pong delivery supervisor po ang aking mahal na noon mga minamahal, na ito po ay aking nasaksihan na himala ng ating pinakamamahal nating Panginoon Isus. Baguhan pa lamang po ako noon mga minamahal. Pangalawa pong himala na aking nasaksihan po mga minamahal, baguhan pa lamang po ako noon mga minamahal. Andyan po na ang aking anak po noon mga minamahal, first year college pa lamang po siya noon mga minamahal. Andyan po na ako po ay wala na rin pong trabaho po mga minamahal. Hindi na ako nagtitinda dahil pinahinto na rin po ako ng aking mga anak po mga minamahal dahil po nagkasakit nga po ang aking mahal na asawa. Siya po ay aking aalagaan na lang po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na ang aking mahal na anak nga first year college pa lamang po noon, wala kaming trabaho. At ang aking anak din po mga minamahal na nasa ibayong dagat noon, nung ang aking mahal na asawa ay sumakabilang buhay, siya po ay nakauwi po rito mga minamahal na hindi pa tapos ang kanyang kontrata doon mga minamahal. Siya po ang nagbayad sa kanyang pamasahe po pauwi dito po sa Pilipinas po mga minamahal. Andyan po na pari-parehas po kaming wala pong trabaho noon mga minamahal. At andyan din po ako nakasaksi ng mga himala ng ating dakilang Diyos. Baguhan pa lamang po ako noon mga minamahal. May ginamit po isang tao po na hindi po namin kaano-ano po mga minamahal, hindi namin kamag-anak, upang makapagpatuloy lamang po sa pag-aaral po ang aking mahal na anak noon mga minamahal. Andyan po mga minamahal na napakabuti po ng ating pong dakilang Diyos po mga minamahal dahil po nakabalik uli po makalipas mo na isang taon po mga minamahal, nakabalik uli po ang aking mahal na anak sa ibayong dagat. Kaya ito po'y labis-labis po pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos. Patuloy po ang himala ng ating dakilang Diyos. Pagpapala po mga minamahal dahil po patuloy na ang aking mahal na anak po siya po ay nakagraduate po mga minamahal sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Isus. Siya po ay nakagraduate po ng Bachelor of Arts and Mass Communication. Kaya ito'y labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Isus. Hallelujah, praise the Lord. At maraming salamat din po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Isus sa lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakaloob niya po sa araw-araw, na andyan po na hindi po kami pinagkukulang, andyan po ang gabay ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Isus, pag-iingat sa araw-araw. Andyan din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Isus sa lahat po ng mga pagpapala pong financial, material, physical, at higit-higit kong pinapasalamatan po ang pagpapala pong spiritual. At ang lahat ng kapurihan, pagdadakila pa sa salamat tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Isus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Malinggan dyan na lang po mga minamahal ang buhay na patuto, mga minamayayag ng ating mga kapatid na pinagpala po ng lubusan, mga minamahal. Uli, ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Ito'y nakamtan natin lahat mga minakatugunan na ating mga panalangin, mga minamahal, mula sa pinagpalat nilang sampo ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tumayo po tayo mga minamahal, samahan po natin ang bilabid ng mga awit, mga minamahal, sa kanilang papuring awit ng mga minamahal. Umawit po tayo minsan mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. March forward, for Jesus, the Lord is sing hallelujah. Sons of God, march forward, for we are His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus. He's the only one I love you. He's the part that I love you.
Lord is the praise, and the power is the breath, and the bright is the God but your word, by the power of Jesus' name, Son of God but your word, for Jesus the word is the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Oh
Mga minamahal, tayo ba'y panandalihan lumanan? Dahilang Diyos sa magmana ng makapangyarihan sa langit ng Panginoong Isus. Talastas mo at nababati, maging kaibuturan na ang mga puso. Sa mga kami nagkulat, nagkamali ng kasama. Siya nagiging dahilan kung bakit hindi namin maramdaman yung napakatamis at panang presensya sa amin. Have mercy on us, Lord. Kabagat mo pong bawat isa. Patawan sa lahat ng aming mapagsalas. Para Panginoon, have mercy on us. To the leading prayer of beloved evangelist Willie Almeida. We ask all of this in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems it's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them away. Is the night time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say pray. Hallelujah. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya. Ingatan pa. Minsa'y naghahari ang kalungkutan. Minsa'y di siya masupungan. Sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mababawi pa.
gabi unti-unti lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsan'y para bang kay layo na, sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasaan ka man naruroon ako. Bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may rin lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking panig at aking narinig ang bawat dalangin. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsan'y para bang kalayo na, ngunit sa akin ay nangusap siya. Hallelujah. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasaan ka may naruroon? Pati mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may rin lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paligid at aking narinig ang bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasaan ka may naruroon ako? Bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may rin lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paligid at aking narinig ang bawat dalangin. At aking narinig ang iyong bawat dalangin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless your beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang masigabong palakpak, matutunog na palakpak ating mong ibigay sa mahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Sabi ko, malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung talagang, yung response po natin mga is so much to be desired. Mga minamahal ko, hallelujah. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay hindi po niya mga minamahal pinagkakaitan ng kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal ko. At sa tuwing tayo po ay nagsusumamo, humingi ng kahabagan sa mahal na Panginoon, nariyan ang kanyang katugunan. Pero ang iba, mga minamahal ko, talagang hindi po nagsusumikap, kaya talagang medyo napag-iiwanan. Amen? At tayo po ay darakos sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan ng exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay at muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba, inaukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo
Again, tayo po'y pumalakpak sa mahal na Panginoon. Huwag tayong manghinawa dahil yan naman po ang pinunta natin dito, mga minamahal ko. Amen? Na maibigay ang marapat na papuri sa ating dakilang Diyos. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong ibinibigay sa man of God, sa tao ng Diyos. At ang ating pong minamahal ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo at aral mula sa ating mga beloved Mama Dear. At nariyan ang kanilang mabutihing mga anak. At sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. Na ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalaot, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. And ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, katuwang, kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon. Aking pong pinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. At sa lahat ng ating po mga live webcast viewers by Facebook live streaming at maging sa ating mga subscribers sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Naway abatin kayo ng mahal na Panginoon sa inyong mga pangangailangan. At pinapangaral po ang pagkakaloob ng ating po may ikasampung bahagi at mga handog dahil alam po natin na may malaking kaugnayan po ito sa ating pong kaligtasan. Amen po ba? Lahat ng naniniwala ay magsabi ng praise the Lord. Kaya po hindi po naglilikat ang ating pong banal na ministeryo na sa tuwing may gawain, meron po tayong exhortation, pagpapaliwanag. Kasi mga minamahal ko, nakatahi talaga ang ating pong kaligtasan sa pamamagitan ng pagbibigay. Sabi ng aklat ng James, o aklat ng Santiago, kabanatang 2, ang talatay 10, sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. For whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point is guilty of all. So maliwanag po ang pagkakasulat, pagkakasabi ng talatang ito, mga minamahal ko. At napatunayan natin ito, mga minamahal ko, doon sa tagpo, mga minamahal ko, dito sa banal na kasulatan. The young man's encounter, mga minamahal, yung the rich young man's encounter kay sa mahal na Panginoon with Jesus. Amen. Nang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, nung binatang mayaman na ito, nagtanong siya, nagkaroon siya ng curiosity, kumbaga, mga minamahal ko, patungkol sa kaligtasan. At tinanong niya, mahal na Panginoon, how can I inherit eternal life? So, ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, simple lang, ganapin mo ang buong kautusan. Obey the 10 commandments. Nang sabi nga, mga minamahal ko ng tagpong yun, mga minamahal ko, hallelujah, sabi ng binatang mayaman, talagang mula pa sa pagkabata, amen, ay kanya na pong nasusunod yung buong kautusan at talagang medyo nagmalaki sa mahal na Panginoon. Ano pa ang kulang sa akin? Mga minamahal ko na talagang he sounded overconfident at talagang may texture of arrogance. Alam po natin yan. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, hindi niya sana sinagot ang mahal na Panginoon, oy, noon pa man, ako na'y righteous. Nagagawa ko na yung 10 kautusan na yan. So, siguro, mga hindi man niya sinabi, talagang very proud yung binatang mayaman, oy, qualified ako dyan. In fact, ang sabi nga, mga minasa, kanyang nabuo sa kanyang isipan, overqualified ako dyan. Amen? Pero ang sabi, mga minamahal ko, ng kasagutan ng mahal na Panginoon sa kanya, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat alam ng mahal na Panginoon ang kakulangan ng binatang mayaman na ito. Kulang siya sa giving. Ang kanyang kayamanan, mga minamahal ko, hindi niya ma-detach ang kanyang sarili sa kanyang kayamanan. Nagiging, mga minamahal ko, katitisuran sa kanya yung kanyang kayamanan, sapagkat mga minamahal ko talagang, yun nga, mga minamahal ko, siya maraming mga pag-aari. At ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng mahal na Panginoon sa kanya, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa aklat ng Mateo, kabanatang 19, ang talatay 21, mga minamahal ko, and Jesus said unto him, if thou will be perfect, go and sell
that thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and follow me. Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka. Ipagbili mo ang iyong tinatangkilik at ibigay mo sa mga dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka at sumunod ka sa akin. So mga straightforward ang pagkakasagot sa kanya ng malang Panginoon at tagos sa puso. Dahil alam nga ng malang Panginoon ang kakulangan ng binatang mayaman na ito. Amen? Nauna nagmamalaki siya na, kanyang nasusunod yung 10 kautusan. At ang nabubuo sa kanyang isip, mga minamahal ko, na talagang very qualified siya. Pero itong mga minamahal, sinabi ng mahal pa noon sa kanya, ipagbili mo ang lahat ng iyong mga pag-aari at ibigay mo sa dukha. So natigilan po siya. Amen? At ang sumunod na pangyayari, mga minamahal ko, hallelujah, sinabi nga rito, and when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. Datapwat ng marinig ng binata ang ganitong pananalita ay yumaon siyang namamanglaw. Namamanglaw is grabing kalungkutan, sapagkat siya ay isang may maraming pag-aari. So napakalinaw. Anong lesson, mga minamahal ko, ng tagpong yun, mga minamahal ko, hallelujah, na ang kayamanan, mga minamahal ko, kapag hindi natin, mga minamahal ko, talagang binitawan, amen? Talagang naka-attach tayo, ay talagang magiging sanhi yun, mga minamahal ko, na mawala ang ating kaligtasan, kagaya ng binatang mayaman. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pero paglilinaw lamang po, mga minamahal ko, hindi naman lahat ng mga mayaman ay talagang pinagkaitan ng kaligtasan. Dahil sa Biblia, mga minamahal ko, kung atin pong mababasa, the likes of Lydia, the likes of Joseph, the Barnabas, yan po yung si Joseph the Barnabas, yun po yung nagbenta ng kanyang mga lupain. Mayaman, di ba? Nagbenta ng kanyang mga lupain at ibinigay sa mga apostol, sa paanan ng mga apostol. At talagang, mga minamahal ko, hallelujah, pinaghati-hati. Amen? Ang napagbilihan, ang napagbentahan, mga minamahal ko, ay para sa lahat. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. We have Cornelius, na sinabi ng banal na kasulatan, isang mayamang tao. Pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi po naging katitisuran, hindi naging hadlang ng kanyang kayamanan, na siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay magmana ng eternal life ng kaligtasan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sinabi, mga minamahal ko, ng mga mananampalataya na ang pera, ang kayamanan ay instrumento lamang sa kanila. Ito ay ginagastos. Ito ay means lamang to achieve a certain goal. Amen? Amen? Lalo na kapag mga minamahal ko, mga bagay na pang-spiritual. So maganda, mga minamahal ko, kapag ganun po ang turing natin, ang treatment po natin sa pera, sa kayamanan, na hindi tayo nagpapatali, amen? Hindi natin nagiging Diyos-Diyosan, mga minamahal ko, para mga minamahal ko, hallelujah, to build the kingdom of God. Amen? Kumbaga mga instrumento lamang. Ang pera ay ginagastos. Amen? Hindi iniipon, mga minamahal ko, hanggang sa mabulok. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon para, mga minamahal ko, hallelujah, to abound more. Di ba yung pinag-aralan natin? Para lalong sumagana sa gawain ng Diyos. Amen? So kung gusto mong sumagana sa gawain ng mahal na Panginoon, you need funding. Alam po natin, mga minamahal ko, na isa sa mga balakid kung bakit hindi tayo nakakakilos ay dahil walang sapat na pananalapi o pondo. Amen? Hindi po biro ang magkrusada. Amen? Yung anniversary crusade, mga minamahal ko, hallelujah, na atin pong isinagawa lately, mga minamahal ko, ay talagang, mga minamahal ko, pinondohan. Amen? Pinagsama-sama, mga minamahal ko, na mga pananalapi para, mga minamahal ko, mai-provide ang pangangailangan ng ating pong banal na iglesia. Amen? Amen? Mahina pa yung amen po natin. Malakas na amen! Parang hindi tayo kumbinsido parati, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong alam, amen, na malaki ang kaugnayan
So, kung wise Christian tayo mga minamahal ko, hallelujah, talagang maaralan tayo doon sa nangyari doon sa binatang mayaman. Ayaw nating umuwing luhaan, ayaw nating umuwing malungkot. Amen? Nang sabi nga, mga minamahal, napakalungkot ng pangyayaring iyon, mga minamahal ko, sapagkat hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, talagang ordinaryong bagay ang nawala doon sa binatang mayaman. Nawala ang kanyang, nawala ang kanyang, ano yung pinaka-importanting bagay na nawala sa kanya? Hindi nawala yung kayamanan niya, na, mo yung mga minamahal ko, mas mahalaga sa kanya, nawala ang kanyang kaligtasan. Yung kagalakan, mga minamahal ko, amen? Di ba ang salvation, ang mga minamahal ko, ay grabing kagalakan? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, kung ayaw natin mawala, mga minamahal ko, maging matapat po tayo sa bahagi ito. Amen? Yun lamang po, mga minamahal ko, ninanais na mala Panginoon. So alam na po natin ang standard. Amen? Amen? So 20% minimum. Mga minamahal ko, wala na tayong oras. Kaya mga minamahal ko, alam na po natin, ang mga Kristiyano, mga minamahal ko, halos bawat pananambahan, alam na nila yung 20%. Pinagsamang tithes and love offering. Pero sa mga wise Christian na sinasabi, mga minamahal ko, sa mga talagang naninigurado, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat itong ang pagbibigay na ito ay parang paghahasik, pagtatanim, mga minamahal ko, the more, mga minamahal ko, hallelujah, you give, the more you will receive, mga minamahal ko, the more you will be blessed. Ang sabi, mga minamahal ko, ng banal na kasulatan. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, kag inalintulad sa pagtatanim, mga minamahal ko, amen, alam po natin yan. Kapag nagtanim tayo ng marami, naturalmente, aani ka ng marami. Kapag nagtanim ka ng kakaunti lang, mga minamahal ko, huwag kang magtaka. Bakit kakaunti ang yung inani, ang proceeds, mga minamahal, ang yield ng yung crop, mga minamahal ko, ay dahil konti nga lang. Amen? Alam nga, mga minamahal ko, yung isang inawang, yung isang, mga minamahal ko, anong inawang sa Tagalog? Yung isang portion, mga minamahal ko, ng sinasaka mo, mga minamahal ko, mag-yield yan, mga minamahal ko, ng 1,000 kabans, napaka-imposible. Amen? Pero kapag isang ektarya ang tinaniman mo, mga minamahal ko, amen? Kapag maganda ang ani, mga minamahal ko, mag-yield yan, mga minamahal ko, ng kahit pa aabot ng 300 kabans. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. So atin na pong ilabas yung ating ikasapong bahagi at mga handog, mga minamahal ko, hallelujah, at medyo lumalagpas na po tayo sa oras. Ating tinatawagan, ating beloved Brother Alvin Reyes para ipanalangin yung ating pong pagkakaloob. Praise the Lord. Hallelujah.
Sa ating pinakamamahal na Panginoon, araw mo na Panginoon magpala, magbigay sa ating mga minamahal ko, hallelujah, ng enough blessings para sa ating mga pangangailangan at higit sa lahat ng pangangailangan ng ating pong banal na iglesia. This point in time, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na po'y tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng Panginoon. Narito po ating mga beloved elder, ating mga beloved preacher, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved elder. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat at sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami ay sama-sama nga nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo, Panginoong Hesus, sa kalayaan, Panginoong Hesus, na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa mga naunang bahagi, yugto ng aming pananambahan na ito iyong nilangisan at binasbasan, Panginoong Hesus. At bago ang lahat, kami ay dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagkukulang, ito'y sinadya namin o hindi sinasadya. Patawarin mo kami, linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo. At sa aming pag-aaral ng iyong salita, sa ganang akin, wala akong magagawa, Panginoon. Ikaw, O Diyos, ang magbigay ng karunungan at sa bawat makikinig, ito'y iyong ipaunawa at buksan mo ang aming mga puso at isipan. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Willie Estrada Almeda, aming sinasaway, pinapalayas ang gawa ng kaaway, unbelief, in doubt, pag-aantok, kasaut, in Jesus' name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Willie Estrada Almeda at sa buong beloved Almeida Children, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, at isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng pinagpala ay pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at salamat at muli tayo ay narito na ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, at alam natin na sa bawat isa mga minamahal ay taglay ang kagalakan, mga minamahal, na talagang nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng unang Korinto ng kapitulo 1 ng talatay 26 hanggang 31. Ako na lamang po ang magbabasa. Ang sabi po dito, mga minamahal, sapagkat masdan ninyo ang sa inyo'y pagkatawag, mga kapatid, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang maraming may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinawag, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan sa sanlibutan upang hiyain niya ang mga marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas. At ang mga bagay na mababa ng sanglibutan at ang mga bagay na hinamag ang pinili ng Diyos. Oo,
at ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahahalaga, upang walang laman na magmapuri sa harapan ng Diyos. Datapwat sa Kanya, kayo'y nangasa kay Kristo Jesus na sa atin ay ginawang karunungan mula sa Diyos at katwiran at kabanalan at katubusan, na ayon sa nasusulat, ang nagmamapuri ay magmapuri sa Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa po ng Kanyang banal na salita, na ito ang nais ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na tayo bilang ordinaryong mamamayan, ordinary citizen ng ating bansa, ngunit dito sa ating nabasa, mga minamahal, napakalinaw ang sinabi ng ating dakilang Diyos na pinili niya ang mga mangmang ng sanlibutan na sa ating buhay, maaaring sa ating lipunan. Tayo ay ordinaryong tao lamang, mga minamahal. Ngunit mapalad tayong lahat, mapalad ka, dahil ikaw, ako, tayong lahat ay pinili ng ating dakilang Diyos. Amen! Kung ating titignan, mga minamahal, kung ating obserbahan yung ating mga napag-aaralan during the past Sundays, Friday, and midweek worship, kung inyong papansinin, mga minamahal, yung ating pinag-aaralan, ito ay sunod-sunod. Matatawag natin na ito ay series, mga minamahal, na yung ating mga napag-aralan, na yung titulo nila ay Be Strong in the Lord. Yung iba, Depth Sense of Importance. At yung iba, yung Edifying the Gifts of the True Church. Amen. Atin po bang natatandaan? Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na sa ating buhay, mga minamahal. Lahat tayo, mga minamahal, ay talagang tayo ay talagang abala, busy sa ating buhay na kinakailangan. Ikaw, ako, tayong lahat ay kumilos upang tayo ay mabuhay, upang matugunan ang ating mga pangangailangan. Amen. Kaya tayo nagsisikap, talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos. At yung ating pag-aaralan, mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo na Fearfully and Wonderfully Made by Extraordinary God. Fearfully and wonderfully made by extraordinary God. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung ating papansinin sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, nandyan ang mga trials, mga pagsubok sa ating buhay, na kung ating titignan, di po ba, mga minamahal, talagang sa araw-araw nating buhay, nararanasan natin na tayo ay napapagod. Amen. Lalo na sa init ng panahon. So tayo, mga minamahal, bilang ordinaryong tao, mga minamahal, sa lahat ng nangyayari sa ating buhay, ano po yung magiging ating response, mga minamahal? Nakukuha po ba natin, mga minamahal, na tayo na bilang ordinaryong mamamayan sa ating lipunan? Ngunit ang maganda, mga minamahal, tayo ay mayroon tayong Diyos na buhay, Diyos na extraordinary God. Amen! Mayroon tayong extraordinary God na sa iyong buhay, sa ating buhay, na it will make you shine. Amen.
Ano po ang ibig sabihin nito mga minamahal na it will make you shine? Na sa inyong lugar, sa inyong bayan na mayroong something na magagawa ka na hindi magagawa ng sanlibutan. Amen. Dahil mayroong tayong Diyos na pinaglilingkuran na extraordinary God. Amen. Lahat ng extraordinary na mananampalataya ng ating dakilang Diyos, lahat ay magsabi ng Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at nais natin na sa ating buhay, ating makilala at tignan ang mga naging lingkod ng ating mga dakilang Diyos na dati sa kanilang buhay, sila ay ordinaryo lamang mga minamahal. Ngunit nung sila ay tinawag ng ating dakilang Diyos, sila ay naging extraordinary. Amen. Just to encourage everyone na tayong lahat ay makinig at huwag tayong matulog upang hindi natin makaligtaan na tayo pala ay isang extraordinary na lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya kung ating titignan mga minamahal ang talino ng ating dakilang Diyos, kung ating pagsama-samahin ang talino ng tao ay napakalayong mga minamahal. Amen. Doon sa ating teksto mga minamahal na ating nabasa na ang sabi na pinili ng Diyos ang mga bagay, yung mga mangmang ng sanlibutan. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos, ang hinahanap niyang standard mga minamahal ay hindi ang standard ng sanlibutan. Amen. Ano po yung sinabi doon mga minamahal sa ating teksto doon sa verse 27 mga minamahal? Kung ating titignan po doon sa verse 27 mga minamahal, ang sabi po doon, yung sinabi diyan mga minamahal, kung ating titignan na kamangmangan ng sanlibutan at mga bagay na mahihina ng sanlibutan. Doon sa verse 28, kindly po, ang sabi po doon sa verse 28, mga minamahal, na sinabi na yung walang halaga, yung hinamak ng sanlibutan, yung mga walang halaga sa sanlibutan. Amen. Ano yung mga bagay, mga minamahal, na kamangmangan? Ano yung mga bagay na kamangmangan sa sanlibutan? Sa ating pagdalo mga minamahal, kamangmangan niya sa sanlibutan. Amen. Sa ating pagdalo, sa ating pagpupuri, sa ating paghahayo, sa ating pag-aayono, sa pagdalo sa Bible study, sa kabanalan, yan ay kamangmangan sa sanlibutan. Amen. Dito sa ating nabanggit na kamangmangan ng sanlibutan mga minamahal, kasama ka dyan, kasama tayo. Amen. Amen. Na tayo ay pinagtatawanan, ngunit tayo ay pinili ng ating dakilang Diyos. Na ang sabi doon sa verse 26, kindly po, verse 26, ang sabi po doon mga minamahal, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang maraming may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang tinawag. Sino ang tinawag mga minamahal? Ikaw, ako, tayong lahat ay tinawag at pinili ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi, not many mighty, not many noble are called. Kung ating titignan, maraming mga talagang matatalinong tao, mga sikat na scientist, mga minamahal, sila Einstein, sila Bill Gates,
Ngunit mapalad ka, mapalad tayong lahat dahil isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Bakit ka pinili? Bakit tayo pinili ng ating dakilang Diyos na ang sabi, upang hiyain niya ang mga marurunong at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga malalakas. Amen. Upang yung mga may halaga, ito ay mabigyan ng walang halaga. God chooses the weak. Tinawag, pinili ng ating dakilang Diyos yung mga tinatawag na empty vessel. Amen. Empty vessel, ibig sabihin, yung Kristiyano na may mababang loob, walang taglay sa kanyang puso na pride. Hindi siya mapagmataas sa kanyang sarili, kundi ang laging itinataas sa kanyang buhay, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat ay po sabay-sabay na pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Iyan ang hinahanap ng ating dakilang Diyos, yung something na empty na dahil ilalagay niya yung kanyang karunungan, yung kanyang kapangyarihan sa iyong buhay at sa aking buhay. At ang sabi, upang hiyain niya ang mga marurunong. Amen. Kaya nga doon sa ating titulo, mga minamahal, na fearfully and wonderfully made by extraordinary God. Amen. Ang buhay mo, ang buhay natin, mga minamahal, ito ay nakaplano na. Alam natin yan, before the foundation of the earth, ay nakaplano na yan ng ating dakilang Diyos. Amen. Tignan po natin ang ating mga katabi. Tignan po natin ang mukha ng ating mga katabi. Huwag po kayong mahiya. Amen. Mayroong lang mga kung nais bigyan ng punto dito, mga minamahal. Kung nakita na ninyo yung mukha ng inyong mga katabi, magkamukha po ba kayo? Amen. Kahit magkapatid po, hindi silang magkamukha. Amen. Ano po ang ibig kong sabihin, mga minamahal? Dahil tayo, ikaw, ako, tayong lahat ay individually unique na nilikha ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ano ang sabi sa aklat ng awit ng Kapitulo 131 ng 139 ng talatay 14. Ang sabi po dito, mga minamahal, I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul know it right well. Ako'y magpapasalamat sa iyo sapagkat nilalang ako na kakilakilabot at kagilagilalas ang iyong mga gawa at nalalamang mabuti ng aking kaluluwa. So ibig sabihin, mga minamahal, nakaplano na yan lahat sa ating dakilang Diyos na ikaw, ako, tayong lahat ay individually unique. Amen. Na nilikha ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Kung sa ating gobyerno, kung may tinatawag na purpose, mga minamahal, sino po yung mga member ng purpose dito, mga minamahal? Ano po yung ibig sabihin ng purpose? Pantawid Pamilya Pilipino Program. Sa ating buhay naman, mga minamahal, bilang mga Kristiyano, mayroon din tinatawag na spiritually purpose. Ano po yung una, mga minamahal? Yung plan. Yung plano ng ating dakilang Diyos. Ang pangalawa, preparation. Pangatlo, yung purpose. At yung pang-apat, yung prize. Amen. Tayo ay talagang may plano na ang ating dakilang Diyos.
sa iyong buhay. Jeremiah chapter 29, verse 11. Preparation. Inihanda tayo ng ating dakilang Diyos. Lahat ng iyong pinagdadaanan, ating pinagdadaanan ng mga trials, mga pagsubok, inihanda ka ng ating dakilang Diyos upang sa darating na panahon, ikaw ay magiging extraordinary sa paningin ng ating dakilang Diyos. Amen! Na pag nalagpasan mo ang mga pagsubok na yan sa iyong buhay, dahil ikaw ay may Diyos, tayo ay may Diyos, na pinaglilingkuran na extraordinary God, ikaw, tayong lahat ay inihahanda ng ating dakilang Diyos. Amen! Ano po yung ating purpose sa ating buhay upang ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos to soul win people sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung pang-apat, yung prize. Ano po yung ating prize, mga minamahal, na ipagkakaloob sa iyo, sa ating lahat? Walang iba kundi ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung titignan natin, mga minamahal, na sino yung Bible character, mga minamahal, na sa kanyang buhay, siya ay isang ordinaryo lamang, mga minamahal. Ngunit siya ay naging extraordinary. Talagang ginampanan niya ang pagkatawag sa Kanya ng ating dakilang Diyos. Ang sabi po dito, mga minamahal, sa ating basahin sa aklat ng Mark chapter 1 verse 3 up to 5, talon ng verse 8. Ang sabi po dito, mga minamahal, ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Dumating si Juan na nagbabautismo sa ilang at ipinangaral ang bautismo ng pagsisisi at sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. At nilalabas siya ng buong lupain ng Judea at nilang lahat ng mga taga-Jerusalem, at sila'y binabautismuhan niya sa ilog ng Jordan na nangangapagpahayag ng kanilang mga kasalanan. Binabautismuhan ko kayo sa tubig, datapwat kayo'y babautismuhan niya sa Espiritu Santo. Amen. Si John the Baptist, mga minamahal, siya ay tinawag ng ating dakilang Diyos. Nung siya ay tinawag, ano ang sabi sa kanya, mga minamahal, nung ipangaral niya ang ebanghelyo ng kaligtasan at nagbautismo? Ano ang sabi dito, mga minamahal, na siya ay pumunta doon sa wilderness, doon sa ilang. Kung ating titingnan, mga minamahal, yung wilderness, kung ating palalawakin ang ating imahinasyon, ano yung wilderness? Yung ilang, yung lugar na yan, mga minamahal, hindi maganda yung lugar na yan. Maaring yung daanan papunta dyan, hindi ka komportable na maglakad. Maaring mainit ang panahon. Maaring sa lugar na yan, mga minamahal, sa ilang na lugar na yan, ay wala kang madadatnan ng masasarap na pagkain. Yun po yung pinuntahan ni John the Baptist. Nakatulad ng ginawa ng ating mga beloved kapatid nung before ng ating anniversary, sila ay naghayo, mga minamahal. Alam natin na mainit ang panahon. Alam natin na talagang yung mga lugar ng baryo na talagang pinuntahan lahat, mga minamahal, upang maibahagi ang salita at maimbitahan sila dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At matatawag natin na sinunod nila ang kalooban ng ating dakilang Diyos, at masasabi natin na sila ay isang extraordinary dahil sinunod nila ang panawagan ng ating dakilang Diyos na ibahagi ang salita ng Diyos. Lahat ng tao, mga minamahal, kiniklaim na sila ay Kristiyano, ngunit kung ating titignan, sila po ba ay
nabubuhay ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, na sa kanilang buhay, sa ating buhay, priority ba sa ating buhay, sa iyong buhay, sa aking buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano ang sinasabi po sa aklat ng John chapter 3, verse 30, mga minamahal? Ang sabi po dito, He must increase, but I must decrease. Siya ay kinakailangang dumakila, ngunit ako'y kinakailangang bumaba. Amen. So, ibig sabihin nito, mga minamahal, He must increase. Ang mag-increase sa ating buhay, ang first priority sa ating buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil once na naging priority natin ang ating dakilang Diyos, priority natin ang kalooban, ang maglingkod sa ating dakilang Diyos, isang tiyak na bagay, isa tayo na magiging extraordinary. Amen. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ang extraordinary God. Amen. Ano mga minamahal ang pangako ng ating dakilang Diyos na bilang ikaw, ako, tayong lahat ay extraordinary? Ano yung magagawa mo? Ano yung magagawa natin upang ikaw, ako, tayong lahat ay extraordinary na tao, mananampalataya? Anong sinabi sa aklat ng Lucas chapter 10 verse 19, Acts 1:8, Mark chapter 16 verse 20, Luke chapter 10 verse 20. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos sa lahat ng mga mananampalataya na extraordinary. Ano ang sinabi dito sa Luke chapter 10 verse 19, mga minamahal? Ang sabi dito, narito binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yurakan ang mga ahas at mga alagdan at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway. At sa anumang bagay, hindi kayo maaano. Acts chapter 1 verse 8, ang sabi po, datapwat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kahuli-hulian hangganan ng lupa. Mark chapter 16 verse 20, ang sabi, at nagsialis sila at nagsipangaral sa lahat ng dako na gumagawang kasama nila ang Panginoon at pinatutuhanan ang salita sa pamamagitan ng mga tandang kalakip. Siya nawa. Amen. Ito ang mga bagay, ito ang magagawa ng extraordinary na mananampalataya. Ito ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Ngunit ang pangako ng ating dakilang Diyos, bilang ikaw, ako, tayong lahat ay extraordinary na tagasunod ng ating dakilang Diyos. Ito ang pinakamaganda, mga minamahal. Lucas chapter 10 verse 20. Ang sabi, gayon may huwag niyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi iyong ikagalak na nangasulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Ito ang pangako ng ating dakilang Diyos sa lahat ng mga extraordinary na mananampalataya, lahat ng sumusunod sa ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay bilang mga Kristiyano, mga minamahal, huwag tayong manatili sa panlulupaypay, huwag kang manatili na nanlalamig sa paglilingkod, huwag manatili sa katitisuran, mga minamahal, na huwag natin tignan ang kamalian ng kapwa mananampalataya. Amen. To be an extraordinary, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Anong gagawin natin, mga minamahal? You have to look unto Jesus, the author and finisher of our faith.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yan po ang mensahe ng ating dakilang Diyos na lahat tayo ay tinawag, lahat tayo ay extraordinary na mananampalataya ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo mga minamahal at ating awitan ang ating dakilang Diyos sa ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Joben Ferrer. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama, kay layo naman damdamin nila. Amen. Hallelujah. Kay hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso sana'y dumating ang hallelujah, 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 hallelujah yan sa akin, O Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin, ang tanging nang mahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako'y iba'y halaga. Praise the Lord. Salamat nakilala kita. Minsan ang pamaminamahal. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kay layo naman damdamin nila, kay hanggang kailan ba hihintayin. Praise the Lord. Sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako'y mahalaga. Oh, salamat nakilala kita, oh Jesus. Ikaw lang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot
sa aking dalangin. Wala Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, malalaman ko na Praise the Lord, praise the Lord. sa'yo ako may halaga. Amen. Praise the Lord. Salamat na kilala kita. Maminamahal, amin po maminaman ng mga bisita. Nilig ko lang po ating mga beloved elders. Ating patanggapin ang ating mga minamahal na mga bisita. Paging sa ating po mga minamahal ng mga beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon. Ang sabi ng mensahe, di mo kailangan ang titulo para masabing ikaw yung maging isang lingkod na Diyos. God chose ordinary people. Ano man ang kalagayan mo ngayon, mangingisda, ikaw man ang driver, farmer ka man, o ano mang karpintero ka man, ano mang mayroon ka na masasabi mong ordinaryo ang buhay mo. Pero ang mahalaga, pinili ka ng Diyos. Ang mahalaga, tinatawag ka ng Diyos. Ang mahalaga, willing ka magpagamit sa Diyos. All we have to do is to subject ourselves. Sabi ng talatang atin nabasa. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa unang Korinto 1:26-29. Ang sabi niya, for ye see your calling, brethren, that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble are called, but God has chosen the foolish things of this world and confound the wise. God has chosen the weak things of this world and confound the things which are mighty, and base things of the world and things which are despised, and God chosen. Maraming bagay tayong masasabing hindi may pagmalaki. Ngayon, ang maraming tao masasabing people were well known. Nandun sila sa rurok ng kanilang tagumpay. Pero nasaan ang kanilang spiritual na buhay? Tayo masabi natin, mga minamahal, we are ordinary people. Walang may pagmalaki, kundi si Jesus na tumanggap sa atin. Hindi tinignan ko anong kamalian meron tayo. Hindi tinignan ko anong mga pagkakasalang ating nagawa. Ang tinignan niya ang kanyang damdamin saya para sa iyo. Sabi ng Biblia, hindi ko tinignan na ikaw ay malakas. Ang tinignan ko, ikaw ay aking iniibig. Ikaw ay aking minamahal. Kaya't may karapatan tayo lumapit ngayon, mga minamahal. Huwag mahiya. Kung saan ka man naroon, kapatid, tanggapin mo ang mahal na Panginoon. Walang imposible sa mahal na Panginoon, anumang kalagay meron ka. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo, mga minamahal. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Nagkaroon ako ng pag-asa. Akala ko walang pumapansin sa akin. Akala ko walang nagmamahal sa akin. Ngunit nalaman kong ikaw ay nagpahalaga sa akin. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga pagkakasala. Linisin mo ako sa lahat ng kalikuan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Narito yung mga mahal na tinawag, ordinary people, tumanggap sa iyo, naniwala sa iyong salita. Ano man kanilang kalagayan, ipinatapanalangin sa oras na ito. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Wildy Estrada Almeida, ay pumaminama na manggagawa. Humingi kami kapatawaran. Ibiningi nila, patawarin mo po sila, malapay noon, sa lahat ng kanilang mga pagkasala. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip, salat, katotohanan. Isulat mo na ang kanilang pangalan sa katang buhay. Dahil sa kanila sa punang kanila mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming sawat panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Para po sa ating po mga pananalangin, mga minamahal personal, panalangin tayo po lahat dito malangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maging ayon po mga minamahal na mga katatanggap pa lang ngayon, kayo po may karapatang tumawag sa Diyos. Huwag kayong mahiya. Sabihin Diyos sa mahal na Panginoon lahat ng pangangailangan, mga problema, mga karamdaman. Ilapit sa mahal na Panginoon. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kung kayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay, sa parte natin mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, ang pinakamamahal na Jesus. Ay sa salita, kapag aming maramdaman sa ating Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Wildy Estrada Almeida, ay mamaminama na manggagawa. Sama-sama naming sinasamay lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, kasawt in Jesus name. COVID-19, kasawt in Jesus name. Mga palalamig, mga palulupaypay, kasawt in Jesus name. Lahat ng gawa ng kaaway sa buhay ay kasawt in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Hallelujah. Be healed in Jesus mighty name. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Bilang atin na pong natanggap yung ating pong mga ipinanalangin sa ating malapay noon. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po natatapos ang ating pong pagkasalita ng Diyos. At tayo dadako sa ating pong mga announcement. Narito pa